hostile dito si Kenji. Mm-mm. Pansin mo kung saan binigyan nilang pressure, yung top, sabi na pilitin natin si Kenji sumama sa clash. Oh, oh. So yung trabaho ni Kenji dito, or mean yung pinaka-40 niya, hindi niya napakita. Oh, oh. Which is segue. Wala eh, kasi binabantayan. Oh, at pinapapilit na sumama. Sumama, kaya napipilita siya kumlash, and if ever, medyo nabibigyan sila ng isang maigi. Eto na, isang mabilis pala to. Isang oo, mabilis. Kumurap lang ako eh. Rekta. Game to agad. Rekta, wala nang ano, wala nang break. Sabi, ano kagad, suntukan kagad dito. Suntukan agad. Eto, suntukan kagad. Sabi natin, dating magkaka-team to mga to, labanan to, Cain at Abel, brothers. Brothers, na, ang ano, ang, the brothers of destruction. The brothers of destruction. Labanan na to. Eto na, sabi naman ng SGD Omega dito, wag na nating patagalin. Ibigay. Oo. De, wag na nating ibigay si Kajan. Wag na. Sinasabi tayo eh. Respetuhin na natin yung Kajan. Napanood ko na eh. Sabi ng SGD, actually nakaka-scream natin to eh. Ba't di natin binan? Oo. Sabi kasi nila, hindi, nung naka-scream natin, natalo natin eh. Oo, kaya naman eh. Kaya naman, pwede naman daw eh. Pero nung nag-MPL, nag-iba eh. No? Biro, lahat ng divine judgment, laging may nahuhuli at may na... Nahatak. May na GG. Oo, may napapatumba. So eto, Lilia Ban para sa SGD Omega. Grak and Kimi pa rin talaga, no? Sir Prof. B. Matik yan. Ayaw nilang ibigay ang Grak, Kimi, of course, para sa side ng SGD. Uy! Double mage setup. Alam naman natin, pag double mage setup, ang kailangan lang yan as early as possible is yung level. Yes. Tapos tsaka na magpa-follow na lang if nag-snowball yung mga killings nyo sa early level. Yan ang sinasabi. Paano pupunitin yung harit dito knowing yung counter na Esme nasa kanila rin? Totoo, nasa kanila rin. So sabi nila dito, oh, hindi nyo napipiliin. And of course, harit high ban yan sa lahat ng tournament natin ngayon. Sabi ng Geekfam, oh, sige, piliin na natin para hindi nila iban. Baka yung third ban nila eh. Pwede. baka yung third ban nila. And it's a good answer as well to the Cho, even though the Cho can... kick the harit sa labas ng Shaman Force. Ano siya eh, parang malikot-likot. At ang masakit kasi sa harit, yung hadukin. Oo. Yung passive, yung insight. Tignan mo yung sagot dito ng SGD Omega. Tatlong fighter. Ganun kami palaban. Sobrang fighter namin. Tatlong fighter, pinick namin agad. Lalaban kami dito. Susuntok kami. Sige, nasa inyo na yung mga mage. Lahat ng fighter sa amin. Gigera kami dito. Gigera kami dito. Harapan, kumbaga. Bakbakan na to kung sino unang tutumba. Totoo. Pero ang sabi ng Geekfam dito, wait, gusto nyo gumera. O sige, eto, disengage. We have the Akai. Hurricane Dan. So, hiwalay muna kayo. Bahala kayo sa buhay nyo dyan. Ngayon, nagkakarespetuhan na sila ng mga ban. SGD Omega, binan yung Claude ni Eskinor. Oo nga, mukhang ubusan na ito. Last pick for the side of Geek. Uy! Binan naman ang Selena dito. Kakaiba, no? Ang Geek Bambish, no? May mga notebook yan, eh. Nakita ko, may mga listahan sila. Lahat sabi sila? Oh, pag lumabas tong time, susunod dyan, bro, Selena. Grabe. Natin. Lahat sila may notebook? Lahat sila, tag-isa yan. Grabe. Nag-aral, mga kaibigan, for sure. Of course, Mr. Jesse Bash. Nasa likod, El Clasico. Tingin-tingin lang, tamang tingin lang, mga kaibigan. Pero again, we just want to emphasize on how itong Geek Fam, aral na aral yung laro. I do feel na aral na aral talaga nila. Banning the Selena on the side of SGD Omega, meaning nun, meron silang iniiwasan dito na pwede pang disrupt ng clash nila. Tama, pang disrupt ng clash nila. Eto, tingnan natin dito for the last. Uy, tingnan mo yung pick dito ng Geek Fam, double tank, double mage. Rekta. So, anong fifth or last pick dito ng Geek Fam sa tingin mo sa ganyang setup? Granger? Yun na lang naman yung natitirang tas parang wala silang marksman? Wala silang fighter talaga, no? Oo. Medyo unusual yung pick ng Geek. Pwedeng semi-fighter pick ang Esmeralda? Pwede naman. Pero tignan natin, Gord ang pinick ng SGD Omega. Yung Mystic Projectile ay pwede kasing substitute sa mana. Oo nga. Sabi sa laro, di ba? Oo. Exacto. And if ever sasayaw ka doon sa Shaman Force, i-laser kita sa mukha. Oo, i-laser kita sa mukha. So eto, Sir Prof. B., walang marksman para sa Geek Fam PH. They opted to go for the Leomord side lane. Oh, this is very interesting para sa Geek Fam. Sa tingin ko, ang pinaka-ano dito is cleanup potential kasi coming from the Leomord. Diba? Bawasan na namin kami yung mage dito. Babawas kami. Ikaw na luminis, Leo. Ikaw na magpulis. Lineup-wise, kanino? Parang feeling ko, Geek Fam eh. Geek Fam. Parang may plano eh. Parang may libro eh. Oo, may libro eh. Yung libro ng Shaolin eh. Parang, nilabas eh. Oh. 2009 eSports. Eto yan guys ha. Nasusulat. Oo, naisusulat yan ha. Ganito. Oh. Tsaka biruin mo ha, yung Gord, nung nakita nila, instant pick sila ng Leomord. Bakit? Napakadaling pasukin ng Gord kapag hindi na stun yung Leomord. Oh. Lalagay mo lang yung kabayo mo. Kahit nga,
kahit nga ano eh, malayo ka, nagli-laser yung god, ilabas mo yung kabayo mo, sasagasaan ng kabayo si god, cancel yung ulti. Kakabayuhin yan. Kakabayuhin, oo. Tignan natin kung paano. Horsey. Kung paano magiging hinete dito ang tropa nating Geekfam. Ako rin eh, medyo gusto ko yung pick dito ng Geekfam dahil nga sa kanilang last pick. Anyway, pakialam muna natin. On to the blue side, we have this SGD Omega. Ang gagamit dito ng times is Kenji. Carl Tizzy naman para sa kanyang Gord. Toshino para sa kanyang Carry. Crypto naman ang kanyang Teresa. And of course, Hit para sa kanyang Chu. Kingpin will be using the Harley. Carl Tizzy ang gagamit ng Esmeralda. Si Docman ang gagamit ng Akai. Why not? Ang nag-support naman ngayon, which is the Minotaur and Escanor, gagamit ng Leomord. Geekfam PH on the red side. Ladies and gentlemen, standard lanes for both of the teams. Ang ating unang turtle ay mapupunta sa ating top lane. Ang interesting sa akin dito, Sir Prof B, kaya maglaro ng Geekfam ng iba-ibang position. Why not? Kanina siya offlane. Oo nga. Ngayon siya naman na nag-support. Wala. Ito yung patunay na talagang aral na aral ang team na to. Kumbaga, kayang-kaya nila maglaro lahat ng hero. Mas malalim pa sa Mariana strength yung hero pool namin. Sobrang lalim nun. Sobrang lalim nun. Tsaka, paring Prof B, kapag ganun yung lineup nyo kasi, ang hirap din basahin ng draft nyo eh. Oo. Na parang nakita rin natin ngayon na sino ba magkikerry dyan? Sino ba magsusupport dyan? Tsaka yung parang, syempre, magkakaroon tayo ng mga tinatawag natin respect ban, hindi nila mahuli yung kiliti ng specific player. Yung tunay. Sabi, kanina, offline to, bakit ngayon biglang ganito na gamit nito? Kumbaga, kiniliti mo na sa paa, sa kinikili, wala pa rin. Kasi, wala eh. Naka-game shark. Oo, ang hirap. Tama, ang hirap talaga. So ngayon, same as game number one, wala munang jab. Ang nangyayari dito, parang boxing, tamang ambahan lang, tamang chillax lang. Teka, alam ko yung ginagawa nito eh. Dito yan magro-rotate eh. So kunin muna natin to. Parang ganun yung nangyayari. Pero kanina, unang umi-straight punch left hook doon is yung Geekfam, ha? Ay, oo. Di ba? Coming from the turtle from the first game. Pero tignan natin kung magpapadaig ba dito ang SGD Omega. This is the game number 2 nga pala. Eto na, medyo nakakadikdigan na dito. Kenji, medyo half of life kanya. Pinapasok dito. Pwede naman daw palagan. Uy, medyo pulado si Kripsu. Hinarot lang. May onting passive kasi. Ooh. Pero eto, sinipa ang kabayo. Biruin mo ha, kabayo madalas nagsisipa. Pero kabayo yung sinipa dito sa baba. Oy, muntikan, sabay po. Sabay timeout lang. May narinig ako sumigaw, time purse. Teka lang. Alam naman pag sumigaw ng time purse, automatic eh. Time purse yun. Kaya kayo mga kids, yung mga kids natin naglalaro sa kalsada, kung meron pa sa Pilipinas, pag sinabi, Time purse yun. Respetuhin mo yun. Kasi pag hindi nag-time purse, barangay ang abot ng mga tito at tita ninyo. Barangay ang abot. Mati. Ano yun? mag-aambahan na yun agad. Pero guys, kidding aside, onting technical difficulties lang. Kasi of course, again, we're running to technology. Siyempre, baka may nangyari lang na settings for the team. Kaya nagkaroon tayo ng pause. It's allowed naman talaga. Para sa mga nagtataka, ba't nagpo-pause? Kasi allowed po yan sa lahat ng eSports event. Tama. Yun na yung pinaka-ano nila dito. Parang ayaw naman natin na magkaroon ng mga issue about something. Gusto natin mabigay nila yung full potential na every game. Sa laro, of course. Pero ang nangyaring laban dito, biruin mo sabay-sabay nangyari yung clash. Sa sobrang kabisado nila yung... Parang may oras eh. 3, 2, 1, pagsabay natin. Oo. Yung cameraman natin nalito eh. Nalito. Sabi nila, saan na to? Di ba kanina sa mid lane nakita natin yung Zaman Force nila pagtas nag-ship agad sa taas? Oo, ganun kabilis. Oo, tas biglang sa baba naman. Sabay-sabay. Ibig sabihin, kilala nila talaga yung satisa. Eh, props pa rin dun sa ating observer. Parang chameleon eh, yung mata niya eh. Oo, nagdi-divide eh. Nag-iiba-iba mula taas hanggang baba eh. Everything. So, right now, ladies and gentlemen, makikita natin ang mga players natin na naghihintay lang matigil yung time purse para sa kanila. Mukhang deads na ata yung Leomord sa baba. Papaalam na siya sa teammate niya, guys. Altap na ako. Cheese na ako dito. Status na ako sa FB. Nasipa ang kabayo. Nasipa ang kabayo playing ML at MPL Season 4. Parang gano'n na. Chillax lang. Chillax na. Uy, sino ba yung ano, nag-Leomord ganun? Si Escanor ba? Si Escanor. Si Escanor. Si Escanor. So, nahuli si Mang Escanor, mga kaibigan. sa baba, oo. Si Mang Escanor and the first turtle steal, the first straight jab is... Ay, hindi. Nakuha naman ang first jab dito kami from SGD Omega. Totoo. Pulado na naman si Kenji. Every time na
umaangat si Kenji, tinatalo nandito ni Curtis. Ayaw nila ibigay kay Kenji yung talagang playstyle niya na sinabi mo nga kanina na talagang on confident lang on the lane. Labala kayo. Ngayon, ang sagot ng SGD Omega, ang carry at saka show kasi kayang-kaya makipagsabayan sa Leomord talaga yan. Ang dami nilang dash para ma-dodge yung mga tusok ni Leomord. Even the Phantom Stomp, kaya ma-dodge ng Phantom Step eh. Tsaka ng Shunpo, ng isang Cho at Carry. Tapos crowd control, of course, di ka makaka-free hit dito. Kung ikaw kasi pag Leomord ka, gusto mo ikaw yung nakaka-free hit. Eto na, Hurricane Dash. Uy! Napakagandang stop wave na Dragon Alley-Hoop combination. Power Tower na naman dito nila mag-summon force. Kinuha na ang tropa nila si Toshi na grabe. Dito. Hindi pa tapos ang bakbakan. Hit might go down. Gusto pa ata nakikipagsayawan dito grabe. Sa summon force. Out na muna. Grabe yung laban dito. Eh, no? Dalawang alley-hoop yung nangyari. In-alley-hoop si Hit. Pero may follow-up alley-oop naman si paring Dokmin doon with the Hurricane Dance. Sir Prof B. Eto, sinasabi natin dito. Alley-oop, eto, dunk inside coming from Crypto. Medyo pulado na dito. Isa lang! Oh, munti ka na di sapat, pero Kingpin grabe. Will go down. Grabing counter-initiate dito. Pulado si Why Not. Hinahabol si Cartesi. Grabe naman. It's too easy for Dokmin and Why Not. Grabe yun, Sir Prof B. Ang daming nangyayaring clash. Kung pwede lang natin i-shoutcast ng sabay, ginawa na natin. Pero, men, I do like ang gustong-gusto ko yung nangyari, parang Civil War eh. Kumbaga Iron Man versus Captain America eh. The Battle of the Brothers. Battle. Alam nila yung galaw ng isa't isa. Pinilit talaga ni Kingpin at saka ni Escanor labanan itong si Toshi at saka si paring Hit sa baba. Kasi alam nila na kailangan silang i-shutdown. Talagang hinabol ni Kingpin eh. Oh. With the Zaman Force, partida lang walang damage yung spada ng Zaman Force. Wala talaga. Oo. Ano lang, lumamig lang yung paa. Lumamig yung paa. Kulang sa tasa. Oo. Pero susunod, tignan natin dito. Eto na, ginising na naman nila, nananahimik na pagong dito. Zone out coming from Dokmin. Pinapasok dito. Oh. Ang kanilang Toshino, out na muna dito. Laser sa mukha. Sa dalawa, ang daming pulado. Why Not will go down. Dokmin pa ata susunod, disengage. And mukhang hindi na ata nila kokontesto. Ang ganda ng position. Ang ganda nga ng position dito. Tignan natin. Yun ang kanilang decision right after nung miss position. Oo. It rhymes. At saka yung positioning ni Gordon, ang ganda eh. Perfect opportunity to land the Mystic Gush. And it will counter, again, the turtle take na meron na ginagawa ng Geekfam PH. So, nice pick up for SGD Omega. Even though lamang sila sa kills, tignan mo yung network. Sir Prof B, lamang pa rin ang Geekfam. Lamang pa rin ang game. Ibig sabihin, mas nakakapitalize nila yung kanilang mga jungles, creep lanes, yung mga ganong galawan. Yun ang nakakapitalize dito ng Geekfam. For sure, yung crab. Yung crab. Ay nakukuha nila dito. Instant tick of 10 per 30 seconds. So around 300 yan, mga kaibigan. 5-2 ang score. Another turtle buff. Kakasabi mo lang, mas nakakapitalize ng Geekfam to. Matic, sabi nila, ba't tayo kikill? Objective lang tayo. Okay? Grabe naman yung Way of the Dragon dito. Naka-purify si Why Not dito. Counter-initiate naman pinapakita. Dokmin dito. Kinokontrol nila si Hit. Pinabol. Tinawag na ang kabayo. Tingnan natin. Wala muna ang kalbaryo. Coming from tropa natin. Geekfam. Oy, pero panda. Laban sa tropa natin, Tikoy. Si Hit. Oy, medyo biten. Ito. Tumama dito ang Mystic Projectile, ladies and gentlemen. Medyo magulo ang nangyayaring laban. Pati yung cameraman natin naguguluhan na sa laban. Magka-clash ba kayo? Parang hindi naman mangyayari. Nagkakatsatsahan lang. Dahil ang binugbog nila ay yung crab. Masama tumingin. Ilamay na natin dito. Hit down to ang kanyang 50%. Way of the Dragon. Alley-hoop combination. Gabi. Namatay ang kanilang Dokmin dito. Akin will go down. Hit might go down as well. Patay na nga si Hit. Hindi pa tapos ang bakbakan. Crypto, tiligtas mo na ang sarili mo. Oy, pero mukhang bitin ata yan. Pero may passive siya. Pero double kill na magmumula dito kay paring Kingpin. Ang hari ng tondo. Ang harit ng tundo. Ladies and gentlemen, plus Curtisi with the sherry on top sa bandang top lane. Naglagay pa ng kabayo dito. Kabayo at baka ang naghahabol kay Toshi at Curtisi. Galawang farm bill ang Geekfam ngayon. Now dominating the game, Sir Prof B. Yun ang sinasabi natin dito. Galawang farm bill. Tinan mo, natakot yung may spaceship laban sa kabayo. Oo nga. Kakaibang kabayo, no? Tikbalang. Tikbalang, mga kaibigan. Nakuha na nila ang kanilang tropa dito. Mukhang kailangan nila iingin
engage tong mid. Gusto na nila. Gawin na natin to. Medyo lubang. Napakaganda ng pagkapasok dito. Penalty zone dito sa tatlo. Pero mukhang pulado. Ang tropa natin, Curtisi. Out na muna. Shun po, Way of the Dragon. Patay si Curtisi. Hindi na kailangan ng alley-oop dahil kaya ko na idakdak yan. Mag-isa, sabi ni Curtisi dito. Pero mukhang may bawi para dito sa SGD Omega. As Kenji will go for the ngert-ngert. Pero eto na naman ang counter kabayo technique ni paring Escanor. Escanor. Si Mang Escanor. Huli ka, Escanor. Kenji, medyo makuna dito. Medyo magulo ang laban natin, mga kaibigan. Pero mega kill pa rin ang harit ng Tundo. 4-man knock-up. Pero mukhang bitin na yan. Toshie, mukhang magbabak na. Geek fam, sabi nila, sige, pwede ka na mag-turtle dahil mag-mid ang iba sa kanila. Grabbing effect ni Mang Escanor. Grabe si Mang Escanor dito. Huling-huli sa camera. Huling-huli sa camera. Huling-huli si sa camera. Si Mang Escanor. Sabi, uy, kita-kita namin yung sa camera. Nakafocus eh. Nakafocus talaga eh. Pero imo, yung kabayo na last pick, eto pala yung kailangan nila. Sabi mo kasi kanina eh, na gusto talagang lumaban ng gera ng SGD Omega dito. Fighter eh. Fighter gaming. Ayan na, medyo nasusunog dito si Kingpin. They want to contest ang kanilang... Uy! Napakagandang burst! Namatay ang kanilang guard. Hindi pa tatapos dito ang bakbakan. Crimson might go down. Absorb out na muna dito. Tumalawang courtesy from behind. Hit! Napakagandang Minowan Fury dito. Pero Toshi, siya ang pre-hit dito. Pero mukhang bitin ang damage ni paring Toshi. Kenji is falling low, Kingpin as well. Ooh. Pero it's a wipeout. Welcome to the family, the Geek Fam family. Sir Propi, mukhang nag-make sense talaga yung pinag-usapan natin kanina. Kasi ang gusto nga nila ay laban, gera, laban, suntok. Gera. Lalapit kami. Pero anong counter doon? Ilagay mo yung Hurricane Dance, ilagay mo yung kabayo na yun. Displacement. Na nakitang-kita sa camera kanina. Tsaka napansin mo yung, ano, yung tawag dito, yung placing ng mga hero dito or yung positioning ng hero ng Geek Fam, kalas-kalas. Oo. So yung ibibitaw dito ni Kripso na penalty zone, dalawa, isa lang ang nahuhuli. Kaabang kami, naka-placing lang dito. Pag out ng penalty zone, balik tayo, dumugin natin. Para silang mga langgam na nakakita ng chichirya. Ng chichirya, nagdumog-dumog lahat. Dumog-dumog agad, right after na bumagsak yung chichirya, which is yung penalty zone. Oo, pero medyo bitin eh. Sir Prof B, yung penalty zone setup na gusto ng SGD Omega. Dahil nga Geek Fam right now, lamang na sila sa core items. Curtisi, naka-mystery shop pa. So ibig sabihin, mas mura yung nabibili niya ngayon. Nagmi-mid na sila. Lord, nandito. Kalahati ang buhay. Kripsu! Laban. Okay. Kripsu! Namatay na agad si Kripsu dito. Susunod pa ata. Napakaganda na talbog dito. Sa tatlo, apat na ang namatay dito. Susunod pa ata. And another wipeout. Triple kill coming from the buong Geek Fam. Disiplinang MOBA ang pinapakita ng Geek Fam PH ngayon. Sabi nila, SGD Omega, welcome to the family. Dahil mukhang easy to sorry ang ibibigay nila dito. Geek Fam, ladies and gentlemen, will go for the win. 8-19, what a game. Sinabi dito na Geek Fam, kita mo naman, sabi ni Wayne na dito, I got you fam! I got you fam! Yung kanilang pangalan dito sa pinapakita. And of course, kung titignan natin stats, Kingpin na kanilang MVP, sinasabi mo,